So yo, what's up mga kulot? Nandito na naman tayo para sa panibagong kakulutan, Nandito na naman tayo para sa panibagong video mga kulot. So ang video na to mga kulot is meron naman tayong mission na tutulungan isa sa mga kababayan natin dito sa buhay na nangangailangan ng tulong. So ang video na to mga kulot is gusto ko lang magpasalamat sa nagbigay ng tulong at sa mga gusto pang tumulong. At dahil po yung napili po natin na tutulungan mga kulot is Sir Norben Lebriha Contreras na isa sa kababayan natin dito sa buhay na pero wala po siya ngayon dito sa buhay mga kulot, is nasa Laguna po siya mga kulot, hindi siya nakauwi dahil po sa lockdown. Dahil po si Sir Norbin Contreras po mga kulot is meron po siyang sakit na cancer, na stage 4 cancer na po mga kulot. So nangangailangan po talaga siya ng tulong mga kulot. So yung tulong po natin mga kulot is naibigay ko na po kanina, naipadala ko na po dahil po nakausap ko na yung asawa niya mga kulot, nakontak ko na yung number niya, at dahil naibigay na po natin yung pera. So si Sir Norbin Contreras po is gumawa po siya ng video na pinilit yung sarili niya na gumawa ng video para po pasasalamat sa nagbigay ng tulong sa kanya. So panoorin muna natin mga kulot yung video niya po mga kulot na ginawa para po pasasalamat sa nagbigay ng tulong. So panoorin muna natin mga kulot. Ako po, Sinobeng Rivera Contreras. Nagpapasalamat po ako sa mga kapwa ko ba yun. Lalo na kay Betiao Olivares. Subscribers niya. Malaking tulong ang bagay ni Betiao. Kumankis ako nagtae, bata ko ngayon na talaga. Sana marami pa. Sana laki pa kami matabangan. Hindi lang ako. Yung mga gusto pang mabuhay. Ako po Argo, Tubansi. Dito ka ng service to sport. Pero inalabanan ko ang tumatay ko. Masisala po kamo sa wala kang nakakapagsalita ng maayos. Salamat po sa mga bayan. So ayun na nga mga kulot, siguro napanood nyo na yung video mga kulot, is makikita nyo talaga mga kulot is nahihirapan na si Sir Norbin Contreras sa pagsalita dahil po sa sakit niya mga kulot. So ang gagawin na lang natin mga kulot is panalangin na sana gumaling siya, at sa mga gustong tumulong po, i-contact nyo na lang po yung cellphone number nila o kaya mag-message po kayo sa FB page ko, sa mga gustong tumulong, dahil po talagang hindi po biro yung sakit ni Sir Norbin, is cancer po yan stage 4 cancer na po. So mga gusto po at sabayan po natin ang panalangin na sana po gumaling siya. Masasabi ko lang kay Sir Norbin na laban lang sir. Nandito po kami, kasama po nyo po kami sa panalangin na sana po gumaling po kayo. Sa mga gusto pong tumulong, contact nyo na lang po. So gusto ko lang po magpasalamat talaga sa nagtulong. More blessings to come talaga para mas marami ka pang matulungan ng mga kabuinantang nangangay po. So hanggang dito na lang po ang video na to mga kulot. Wala akong ibang sasabihin kundi sana po gumaling na si Sir Norbin, at ipanalangin po natin siya na sana gumaling po siya sa ngalan ng Panginoon nyo. So hanggang dito na lang. Peace out. DJ is